Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Supply ng bigas ng NFA sa panahon ng kalamidad, sapat. DepEd patuloy sa pagtanggap ng mga enrollees para sa school year 2025 to 2026. Enrollment hanggang sa Agosto na lang. At Kamsur Peso, outstanding peso ayon sa DOLE. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Tiniyak ng National Food Authority, Camarines Sur, na sapat ang supply ng bigas ngayong panahon ng tag-ulan at kalamidad. Higit sa 500,000 bags ng palay na nakaimbak pa sa warehouse ng ahensya. May ulat si Regine Buen. Sa pagsisimula ng tag-ulan at nagbabadyang bagyo, tiniyak ng National Food Authority Camarines Sur, Camarines Norte Branch na may sapat na supply ng bigas sa probinsya. Habang patuloy ang pag-ani ng palay sa probinsya ng Camarines Sur, pinalalakas ng National Food Authority ang pagbili nito mula sa mga lokal na magsasaka. Sa ngayon, nasa 23 pesos kada kilo ang presyo ng dry palay, habang 17 pesos kada kilo naman ang wet palay, depende sa moisture content. Bumaba man ngayong linggo, ngunit mas mataas pa rito kumpara sa mga alok ng private traders o kumprada. Ayon kay Marvin Malabanan, ang branch manager ng NFA Camarines Sur at Camarines Norte, mas mataas ang buying price ng NFA para mahikayat ang mga magsasaka na sa kanila ibenta ang kanilang aning palay. Isa ito sa mga hakbang nila para masuportahan ang lokal na produksyon at mas sigurong may sapat na buffer stock ang probinsya, lalo na kapag tag-ulan o panahon ng kalamidad. Kasi 'di ba, para masuk na tayo sa sa rainy season. Dapat naka-preposition ang rice namin anytime na magkaroon ng calamities, wag naman sana magkaroon ng typhoon and everything. Syempre tatakbo sa amin the LGUs for purchase of rice. So dapat naka-preposition ang rice namin. Good quality rice. Sa tala ng NFA Camarines Sur at Camarines Norte, umabot na sa 499,000 bags ang kabuuang supply ng wet palay at 46,000 bags naman para sa dry palay, ayon sa ahensya. Sapat pa ito para sa inaasahang pagtaas ng demand, lalo na kung may pumasok na masamang panahon. Naka-ready naman po kami lagi. Anytime. Marami kaming stocks dito. Meron din kami meron kaming Daluro warehouse sa Minalabak. Puno yun ng bigas. Meron din kami sa Magaraw. Punong-puno din ng bigas. So, ang dami naming rice. And then, anytime na kailangan naman, available yan. Dagdag pa ng NFA, hindi lamang ito simpleng pagbili ng palay, kundi bahagi ito ng mas malawak na food security program ng pamahalaan na sinisiguro na sa panahon ng kalamidad, may sapat na bigas para sa bawat hapag. Regine Buen, CSN. Bawal ang pag-appoint ng mga natalo nitong nakaraang halalan. Yan ang binigyang diin ng COMELEC sa umiiral na 1-year ban sa pag-appoint ng mga natalo sa nakalipas na 2025 midterm elections. May ulat si Darlene Lastulio. Higit 2 buwan makaraan ng 2025 midterm elections, pinaalala at binigyang diin ng Commission on Elections o COMELEC na umiira lang 1-year appointment ban sa mga kandidatong natalo noong nakaraang halalan, alinsunod sa itinakda ng Konstitusyon ng Pilipinas. Ayon kay Attorney Maico T. Julia Jr., City Election Officer ng COMELEC, malinaw sa Article 9, Section 6 ng Konstitusyon na hindi maaaring maitalaga sa anumang posisyon sa pamahalaan ang sino mang natalong kandidato sa loob ng isang taon. Siyempre nasa Philippine Constitution yan, any losing candidate po in the previous election, dapat within 1 year from election, they mo na ma-appoint sa any government position. Siyempre sabi po ang Constitution, siyempre ang reason po kayan para they ma-accommodate itong mga nadaog na na may palakasan, may ilalawag sa government position dahil kabistado po kang any government official or appointing authority. Dagdag pa niya, ito ay isang paalala rin para sa mga appointing authority o mga opisyal ng pamahalaan na may kapangyarihang magtalaga ng posisyon. Aniya, mas mainam na hayaang lumipas ang 1 taon bago isaalang-alang ang pagtatalaga sa mga natalo sa eleksyon. Kung nadaog man po itong sarong kandidato, kanagaging may election
palampasin muna itong 1 year from election day bago po i-appoint sa any government position. Sa ngayon, ayon sa COMELEC Naga, wala pa silang naitalang paglabag o reklamo kaugnay ng appointment ban. Nagbigay naman ng mensahe si Atty. Julia para sa mga natalong kandidato na umaasang makapasok sa serbisyo publiko sa pamamagitan ng appointment. Naman po sa mga pinalad ka nagaging election, kung i-appoint man po kami sa government position, halatang na lang po na matapos po ining 1 year ban from election day, bago po kamo magpa-appoint sa any government position. Patuloy na nananawagan ng COMELEC sa publiko na maging mapagmatsyag at i-report ang anumang paglabag na may kinalaman sa appointment ban. Darlene Lastrulio, CSN. Halos walang naisalba ang pamilyang nasunugan sa Pili, Camarines Sur nitong Lunes. Sanhi ng sunog patuloy na inaalam ng BFP. Narito ang ulat. Ito ang aktual na pag-apula ng kawani ng Bureau of Fire Protection Pili sa nasusunog na bahay na ito pasado 2:00 ng hapon nitong July 14 sa Zone 7, Riverside, Barangay San Jose, Pili, Camarines Sur. Kwento ni Nanay Erly Suliman na may-ari ng bahay, nagsimula umano ang sunog sa naputol na live wire sa kanilang bahay. Maya-maya pa ay may nakita na silang usok mula sa itaas ng kanilang bahay. May naputol na ang live wire. Siyempre, bagsak sa nabanga tong garong si kuryente. Tapos kaya ang bubong ko may itong makintab. Di nalabot yata ang yero. Di dumanag si kuryente. Halos walang naisalbang gamit si Nanay Erly kahit ang nakatabing pera ng kanyang anak ay nadamay pa. Basta si mga bado, si Jorabox, si Megabox, mga electric pan. Tapos sabi ka nga aki ko pag uli, si kwarta ko ngayon o gaman kwarta pang niya sa ngipon. Ay nag-igi naman si Mayor, tigtang kaming mga grocery. Ayon sa Bureau of Fire Protection Pili, hindi pa nila matukoy ang talagang pinagmula ng sunog. Sa ngayon po, ang sunog sa nangyari kahapon, under investigation pa lang po ito ng Pili Fire Station. So, hindi pa kami makakapagbigay ng tamang informasyon dahil kasalukuyan po ito ngayon iniimbestigahan. Paalala ng otoridad. Upang maiwasan po natin ang sunog, siguraduhin po natin, siyasatin ang ating mga kagamitan na palagi po ingatan yung mga electrical na napagmulan ng mga apoy. So magkaroon po tayo, dapat sa bahay natin may sarili tayong fire extinguisher para pag in case of emergency, meron po tayong magagamit. Eli Balbin, CSN. Nagpapatuloy pa ang enrollment ng DepEd para sa school year 2025 to 2026. Education Department patuloy ang paghikayat sa mga magulang na ipa-enroll na ang kanilang mga anak bago ang deadline nito sa August 8. May ulat si Darlene Lastrulio. Kahit higit 1 buwan na ang nakakalipas nang magsimula ang balik eskwela, inanunsyo ng Department of Education o DepEd na magpapatuloy ang enrollment para sa school year 2025 to 2026 hanggang Agosto 8, lalo na sa mga paaralang gumagamit ng online facility. Ito ay bahagi ng pagsisikap ng ahensya na maabot ang target na bilang ng mga mag-aaral sa lalawigan. Ayon kay Atty. Salvador T. Pelingon, Education Program Supervisor 1 ng DepEd Camsur, aktibo pa rin ang Learner Information System o LIS, ang opisyal na sistema kung saan iniinput ang lahat ng impormasyong kaugnay ng mga nag-e-enroll na estudyante. Ito ang magiging batayan ng opisyal na bilang ng mga mag-aaral sa pagbubukas ng klase ngayong taon. Sa enrollment naman, bukas pa tayo hanggang August 8 yung ating pong online facility. Meron kasi tayo ang tinatawag na LIS kung saan doon ini-encode ang mga batang nagpatala or nag-enroll at yun din po ang magiging counting natin or basis ng officially enrolled learners sa buong Pilipinas. Kaya habang bukas pa po ang ating LIS, ang mga schools ay ini-encourage natin na magpa-enroll na encode na sila. Para naman
naman sa mga magulang na hindi pa na ipapa-enroll ang kanilang mga anak dahil sa pangamba sa pagbubukas ng klase, hinihikayat ng DepEd na huwag nang mag-atubiling ihabol ang enrollment habang may panahon pa. Malapit na umano ang deadline at nais nilang masigurong walang batang maiiwan na hindi makaka-enroll. At yun naman pong mga magulang na hindi pa nagpapa-enroll dahil may mga agam-agam pa sa pagbubukas ng klase, malapit na po tayong magsara. Kaya ihabol na po ninyo ang inyong mga anak habang bukas pa ang ating pong enrollment. Target pa rin ng DepEd Camarines Sur na makapagtala ng 400,000 learners kapareho ng bilang noong nakaraang taon. Tiniyak rin ni Pilingon na maglalabas ng ahensya ng opisyal na datos pagkatapos ng enrollment period upang malaman kung tumaas o bumaba ang bilang ng mga estudyante ngayong taon. Bilang paalala, pinayuhan din ng DepEd ang mga magulang at mag-aaral na maging handa sa pagsisimula ng klase lalo na sa harap ng pabago-bagong lagay ng panahon. Hinimok din ng lahat na panatilihin ang kalusugan at kaligtasan ng mga bata sa pagpasok sa paaralan. Patuloy natin sinasabi na ang parent ang may final say patungkol sa kanilang mga anak. Kahit naman kaming mga nasa Department of Education, patuloy na ginagampanan yung trabaho na ang mga bata maging safe sa paaralan po natin, pero kayo pa rin po ang may last say tungkol sa kaligtasan at kung paano ang ating mga kabataan ay matututo. Kaya sa ating pong mga magulang, patuloy lang po tayong makipag-partner at kami naman dito sa Department of Education ay handa palagi na maging tuwang para sa kanila, na kung saan ay meron tayong PTA na nagiging avenue ng kung meron mang mga nais ipaabot sa atin. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang koordinasyon ng mga paaralan sa buong Camarines Sur upang maisaayos ang enrollment at matiyak ang maayos na pagbubukas ng panibagong taon ng pag-aaral. Darlene Lastrulio, CSN. Labis ang tuwa ng Peso Camarines Sur matapos hirangin at kilalanin ng Department of Labor and Employment o DOLE Bicol bilang Outstanding Public Employment Service Office o PESO. Kamsur Peso mas papaigtingin pa ang mga programa para makapagbigay ng trabaho sa mga Camarinense. Narito ang ulat. Muling napatunayan ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur ang kanilang dedikasyon sa serbisyo matapos bigyan ng pagkilala ang Public Employment Service Office o PESO Camsur ng Department of Labor and Employment o DOLE bilang Outstanding Public Employment Service Office sa provincial category para sa mga first-class provinces sa rehiyon. Ito ay pagkilala sa kanilang walang sawang serbisyo sa larangan ng trabaho, kabuhayan at employment program sa lalawigan. Siyempre, grabing kaugmahan. As in, siyempre, very proud man po kami na saro kami sa napili. As in, nakamit ang kapangganahan di sa search for best peso. Sa tabang kang sa tong gobernador, sa tabang kang sa tong mga leader, si Congressman Luigi, si Kong Migs, siyempre kami na i-inspirar na magtrabaho. As in, siyempre padangaton ang samong ginigibo, siring sa nahihiling misa sa inda. Kaya pinapaurog mi man po ang samong paghigos, as in padagos na pag-implementar kan mga programa na nahiling mi man ng mga magagayon sa tabang kang sa itong mga mabuot, mahigos na mga lideres dito sa probinsya ng Camarines Sur, lalong-lalong na kay Gov. El Rey Villaferte, kay Kong Luigi, as in kay Kong Mix. As in, syempre, ang pagpasalamat mi man sa Department of Labor and Employment, napili kami. Kumbaga, nahiling si Samuyang mga efforts, as in na-apresyar itong mga kapagala na ginigibukan sa mga opisina. Sa pamumuno ni Governor El Rey Villaferte, patuloy ang suporta ng lalawigan sa mga programang naghahatid ng trabaho at oportunidad sa mga taga-Camsur, lalo na sa mga nakatira sa malalayong lugar. Siyempre, inspirado kami, as in, nasa passion mi, as in, padangat mi ang sa mong ginigibo. Kaya, kumbaga, since 2003 kang minukna ang Camsur Peso, namutan mi na ining trabaho mi. As in, padagos mi man napapagayonon, padagos na dadagdagan pa nin mga programa, sabi nga ni Gov. El Rey, dailang ipapadagos, kundi dadagdagan pa. Sa kabila ng hamon sa ekonomiya, nananatiling matatag ang layunin ng Peso Camsur na hindi lamang magbigay ng oportunidad, kundi magbukas ng pag-asa sa bawat pamilya. Tiniyak ng Camsur Peso na mas paiigtingin at palalawakin pa nila ang mga programang mag-aangat ng antas ng pamumuhay ng mga Camarinense sa pamamagitan ng pagtulong sa mga ito na makahanap ng trabaho, kabuhayan at oportunidad. Regine Boy, CSN.
Muling nanawagan ng LTO Naga District Office sa mga motorista na i-claim na ang mga plaka mula 2014 hanggang 2017. Ayon sa ahensya, available na para i-claim ang naturang mga plaka para sa mga nagbayad at nagparehistro ng kanilang rehistro 2017 pababa. Bukas din ang ahensya hanggang araw ng Sabado para sa pag-release ng mga motorcycle plates. Dagdag pa ng LTO, huwag nang ipagpaliban ang pag-claim ng mga plaka dahil may kaukulang multa at violation ang motoristang gumagamit pa rin ng temporary plates sa kabila ng pagiging available na ng mga plaka. Available na po yung plaka dito sa amin. Paki-claim dito sa LTO and open din kami from Saturday from 9 to 4 p.m. Patuloy ang pag-iikot at pagbibigay ng dekalidad na serbisyong medikal na healthcare on-the-go assets ng provincial government ng Kamsur. Panibago medical assets na first in the country, soon to roll out na din. May ulat si Regine Buen. Health is wealth, kaya patuloy ang pag-iikot at paglilingkod ng healthcare on-the-go assets sa mga liblib na komunidad ng probinsya ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Elry Villafarte. Araw-araw, humigit kumulang 20 health teams ang naglilibot sa buong probinsya ng Kamsur upang maghatid ng libreng konsultasyon, gamot at iba pang serbisyong medikal sa mga komunidad, lalo na sa mga liblib at malayong lugar. Igwa po kita ng 20 teams, no? Medical teams na nag-iikot po, no? So every day po iyan. So iniikot po ninda. Ang main purpose po kaniyong satuyang Cavite Healthcare on the Go is mairani sa satuyang mga constituents sa barangay ang medical services na igwa po ang Provincial Health Office and Provincial Government of Camarines Sur. Sa kasalukuyan, mas pinalawak pa ang programa sa pamamagitan ng pagdagdag ng high-tech na kagamitan at pagpapalawak ng serbisyo tulad ng Wellness on Wheels para sa mga buntis at mobile eye clinic na nagbibigay ng libreng eye check-up at salamin para sa mga senior citizens. Soon to roll out na rin ang dialysis on wheels at healthcare motto na first in the country na health assets. As of this moment po, sa pirang taon pong pag-ikot na halos na ililibot naman gabos and ngunyan po ang mandato po sa muya ni Governor Elry Villafarte na gabos po talagang barangay maikutan po ngunyan. Dawa po mauran talagang inaano mi po ang schedule na makaduman po sa mga barangay. Kung daiman po abuton ning mga services, no, igwa kayang mga kayang maglaugis ning van. So igwa po kita ning mga health motto na ilulunsad para po duman sa mga barangay na kayang daugon po katong mga dakula tang van. So magiging effective na po yan siguro sa mga masunod na simana. Sa pamamagitan ng healthcare on the go, nasisiguro ng pamahalaang panlalawigan na walang mamamayan ang mapag-iiwanan sa usapin ng kalusugan, lalo na sa panahon ng pangangailangan ng agarang atensyon. Regine Buen, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.